Okay mga kaibigan, sa ngayon ay ikinabit na natin ang ating microphone. Ayan. Ito ang Chamic boom microphone. Yan, Chamic CM-8800. Boom microphone ito na ginagamit sa mga professional shooting. Tingnan natin at i-testing natin ito. Ayan. Nakakonect na po ito at ating i-open ang ating Adobe Audition. At dito natin iti-testing kung ano ang kaniyang pickup compared sa isa pang microphone na Takstar GL400. Okay. Na-open ko na ang ating Adobe Audition kung saan tayo nagre-record ng mga audio. At tignan natin kung ano ang kanyang difference. So ito, click lang natin ang record. Ayan po mga kaibigan, ito ngayon ang Chamic CM-8800 professional microphone. Ito ay isang boom microphone na ginagamit sa mga shooting, katulad ng mga outdoor at indoor shooting. Ito rin ay ginagamit sa mga interview at ito ang sound na ating nakukuha sa microphone na ito. Nakatutok ang microphone na ito sa aking bunganga, mga approximately 1 knuckle away. Pero ang nakikita kong mga audio or spike ng audio ay mababa. Sa aking tingin, ito ay negative 12 o kaya ay umaabot ng negative 12 or negative 16 to 18 ang kanyang spike. Pero tignan natin kung ito ay compare natin sa isa pang microphone na professional microphone. Ngayon palitan natin ang microphone at ipalit natin ang professional Takstar GL400. So ito po mga kaibigan ang microphone na ang tawag ay Takstar GL400 side address recording microphone. Ito ang spike na nakikita natin, halos doble sa spike na nakukuha natin doon sa Chamic boom microphone. Ang microphone na ito ay ginagamit ko sa aking mga voiceovers, sa aking mga content creations, at sa lahat ng aking mga audio works. Ito ang microphone na Takstar GL400. Meron po tayong video na ginawa na naka-feature ito. Kaya kung gusto ninyong malaman ang buong review tungkol sa microphone na ito, tignan nyo lang po ang ating mga videos dyan sa baba. Meron po tayong mga videos dyan na ginawa tungkol dito sa microphone na ito. Sa akin nakikita sa spike dito sa Adobe Audition, nakikita ko na halos doble yung kanyang spike compared doon sa ating boom microphone na Chamic 8800. Minsan mga kaibigan, nasa preference ng mga nakikinig yan kung anong preference nila. So, ang preference mo, kung ang preference mo ay ang boom microphone, very good. Pero kung ang preference mo ay itong studio microphone, very good. Magkaiba pong microphone ito. Ayan po mga kaibigan, ang comparison ng ating boom microphone na Chamic 8800. Ayan po ang ating pangalan, Chamic 8800 or Chamic CM-8800. At ang ating professional microphone na Takstar GL400. Ito ang sound difference. Kaya kung ano man ang preference mo, ito ay medyo may kamahalan. Samantalang itong isa ay napaka-cheap lamang. Ito ay nagkakahalaga ng 200 RMB at itong isa ay 1,300 RMB. So yun ang price difference niya. At kung ano man ang sound na preference mo, nasa sa iyo na yan. Ang preference natin ay depende sa ating pandinig kung saan tayo satisfied. Salamat mga kaibigan sa inyong panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na para magkaroon ka ng chance na manalo ng Boya BYM1 na lavalier microphone. Ito ay isang mahabang wired na microphone na pwedeng gamitin sa mobile phone at pwede rin gamitin sa camera. Pwede rin gamitin diretso sa computer.
Halimbawa, nag-online class ka, gagawa ka ng mga content, napakagandang gamitin ang lavalier mic na ito. At kung meron kayong mga katanungan at karagdagan na gusto nyong i-share, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Huwag kayong mahiya, mag-share lang kayo kung ano yung mga ideas ninyo. At kung ano pang mga microphone ang gusto ninyong i-review natin sa channel na ito, mag-comment lang kayo. So muli mga kaibigan, ako si Teacher Sixto na nag-iiwan ng isang mapagpalang araw. Happy teaching mga kapwa guro. Mabuhay ang mga OFW. Magandang araw kaibigan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-share mo na rin sa iyong mga kaibigan at kakilala para sila ay makapanood din. Maraming salamat sa inyong suporta.